Guys, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. At saan mang panig kayo sa buong mundo, magandang araw mga kapatid. Ayan. Again, welcome po sa aking channel, The Paraísos. And today we are going to replace the anode rod of my water heater. I hope you gonna learn from what I'm going to do today. Ayun. At saka sana huwag niyong kalimutang mag-comment sa baba, watch, like, and subscribe sa aming channel mga kapatid. Ano ba ang dapat natin malaman sa ating water heater? May mga 5 types of water heater. Meron tayong tinatawag nila yung conventional, which is famous, familiar sa buong mundo. Yung it's either gas powered or electric powered conventional water heater. So ito mostly may tanke ito. It's there's a reservoir or tank storage na kailangan ng anode rod. May anode rod siya na we call it sacrificial metal. Yun yung una inaatake ng mga rust, yung nagkokos ng rust sa tanke, surface of the tank inside. Dapat natin pangalawa, meron tayong tankless water heater, mostly electric. Meron din siyang gas powered. Meron tayong pangatlong type, yung solar powered water heater. May heat pump water heater, saka yung condensing heat water heater. So yung tatlong nabanggit kong huling types is well, I don't know, but there are pros and cons of using those water heater too. But ang aking water heater, it's conventional. Yan mga kapatid, ang aking water heater, it's gas powered. Ito yung source ng aking water heater, gas. Ayan, punta dito, magka-gas siya. Okay, this one is for the furnace. Anong dapat nating unahin? Let's switch off the electrical system. Okay, meron siya dito. This one is the electrical system. Off. Then let's close the gas. Ayan. Okay, and ano natin, let's open the kabit muna natin to. Kabit natin yung hose. Ayan. I-drain natin yung laman sa loob, i-flush natin. Okay, that's it. Tapos open natin yung nasa lababo, water, yung hot water, hanggang sa maubos yung hot water natin. Okay, hot water.
Antay natin na lumamig yung tubig. Wala pa, mainit pa. Sobrang init. Habang init, habang antay natin lumamig yung tubig na lumalabas, let's set up the muna. Ayun. Tapos ito yung mga gamit ko ngayon. Meron akong torque natin. Tapos nasan yung yata balde. Ating Teflon here. Ito yung ginagawa ko minsan. Ayan, Jollibee. Susunod gawa tayo ng McDonald's. Diorama. Ayan, mainit pa yung Meron ako dito mga there you go. Mga kapatid, so I have to rush it. Meron akong pang torque later on, rush it torque. One and 1/16 inch. 1/16 inch. Okay. Ayan. Ayan ang location ng ating anode rod. Ayan. Nung una, kailangan kong i-dig to kasi puno siya ng spray foam. Ayan. Mainit. Ayan. Kaya kailangan mo siyang i-dig around kasi punong-puno yan. Hindi mo makikita yung anode rod. Okay. So i-cut mo siya around para ma-access mo yung anode rod yan. Tapos ang gagamitin nating coupler na pantanggal is this one. Size 1 inch and 1/16 inches. Okay. Ayan. So again, tignan natin kung may lamig na yung tubig. Grabe. Yun, okay na. Okay. Nag-gas siya. Pwede na. Have to close yung cold water valve. Tapos open natin to. Yan. Kailangan nyo ng screwdriver to open this one, pero meron ako dito, kasya naman. It's like
coin. Yan. At least mga 1/3. Hop, ayaw. Open natin to. There you go. Open natin tong pressure valve. Tapos mga kalahati. Ay, malinis pa naman. Ayan o. Still clean. May mga konting ano, pero I hope okay pa yung ano, anode rod. Hanap na ako nito. Still fine. Okay pa. Hindi pa siya depleted. Look at that. It's just partially depleted. Ano? It's not yet depleted, it's still. Anyway, papalitan ko na lang din siya. Papalitan ko na lang din siya. Lagyan natin ng Teflon. Ayan.
mga kapatid. 32 inches Anode Rod Magnesium Kit. Mura lang siya, nasa $37 bili ko. And then later on ito ba susunod. So once I flush, pag na-flush ko na yan, fill up, tapos pag napuno, i-flush ko ulit isang beses ulit, tapos that's it. So I hope it's pretty. That's it, tapos na siya. Ngayon, when you put it back the power, ayan, on nyo lang siya, open the gas, mag-hit na yan, mag-open na yung flame, mag-open yung flame dun sa baba. So and that's it. Pero pagka-fill na lahat ng tubig yan sa tangke, buksan yung mga faucet sa taas para ma-release yung air. Walang matrap na air dun sa mga tubo para hindi sasabog yung mga tubo.